Ipakita ninyo sa akin ang CCTV. Lahat. Mula pagpasok niya hanggang paglabas. Ito ang tax records. At ito ang company documents. Ege yan. Siyan. Tapos na po. Pwede na bang i-process? Closing na. Bukas ka na bumalik. Tawagin ninyo si Andrea. Ito galing. Ngayon. Okay. Yan, good morning po sa ating lahat. Last Sunday po. Sa lahat po ng Ito po'y pimasok. supporters, followers po natin. Yan, shout out po sa inyong lahat. Flex ko lang po pala yung unit na pinareserve. Pagkalagyan sa dapat. Pagkalagyan sa online ba? Nangyayang ko na pasok. Nyamuk kuya eh. Wala yung pimasok man. Wallet mo na. Take your time.
na siya. Sige, man. Thank you for visiting our channel. Hello, how's life? Maraming salamat. Thank you very much to hosting, to cut to Fat Solum. So thank you very much. Today is PM. PM, it's around 5:23 in the afternoon, Philippines. And to Mr. Aman Pahati, thank you very much. Thank you very much for visiting our channel, Filipino Life Stories. Be a part of our channel and be a member to our channel to support our community and to have a shout out. Thank you very much to Mr. Harshad Haj Jasani. Thank you very much for coming. I'll check your profile here later, okay? I'll check it. Thank you very much. And to Osbis Kisda, to Ortigo Muhammad Ali. Thank you very much. From 1 to 1,000, choose a number from 1 to 1,000. 1,000. Thank you very much. Princess Sasha 593, thank you very much. Miss Princess, thank you very much. Thank you very much. Thank you. And to the Will Dauli Pachaw Vlog, maraming salamat sa iyo. Thank you very much. And I will check your channel later. We are in a public place, so today is we're having experience of southwest monsoon rain, and some of our neighborhood and part of the Pangasinan is flooded. Hello, thank you, sister. Thank you very much. Yes, I'm having lunch. I'm just finished. Thank you very much. Second, I thank you. Drink water. Water is the best. I'm looking forward to have life for daily, but because of my schedule of work, I'm having hard times to manage my work. So this is the
Right. Favorite type of transportation. Thank you very much, Dawel Pachaw TV. Thank you, thank you. My sister, uh, my long friend in YouTube, Ribatali. Thank you very much for support, for the love and support you always given to our channel, and for the support of the Filipino people. And I'm praying that you can visit here in the Philippines. We have friends, Asian national friends also here. They are a good business. Mostly of their business are appliances, furnitures, like that, and assorted goods. Thank you for the love and support. Yes, and I miss this live. My live in Filipino TV is a silent live because I need a watch hour. So it's okay because I'm promoting our products, and even though it's only my picture, so it's legit. Mr. Harshad Azani, I cannot find your channel. Maybe I have a wrong spell. Just wait. Okay? Mr. Princess. You have a very beautiful name, Princess. Siya. 593. 593. Sally Bibal. So, I cannot find your channel. I miss this live. I want to greet all the people around the world. We're having it's not typhoon, but it's a southwest monsoon that affected the northern Luzon, included our province in Pangasinan, here in Pangasinan. So if you check my videos shared, it's flooded. Until now, it's flooded. And some of the country, my prayer is with Japan, Indonesia for having a calamities. And let's go praying together for our safety always. And of course, health is wealth. And Mr. Harshad, Danny, thank you very much for coming and to... Oh, thank you. What is tamsak then? What is that? Tamsak. Thank you very much for subscribing our channel, Filipino Life Stories. Thank you very much. We have a 2 channel. Thank you very much, and I miss this live. Mr. Harsha Sani. This is Riva. Oh. Actually, I am not expert in doing live. Pin. Yeah, thank you. And to Mr. Hashadani. Maraming salamat sa iyo. Kamsakdan. Thank you.
Dagar ba diyan makilaman talang kung magano may multi-kapita na. Tikap. Sige, pa nasupag mo yan. Ah, tani sayang i-live ko ay. Live. Makeup. Diyan mo laba. Ha? Diyan mo. Bitan laba tayo, mga edisyon niya ang mga apartment. Let's eat. You only want a pizza. I miss pizza. Let's eat. Oh, I forgot my eyeglass. But I will screenshot. Kaya screenshot. I already screenshot this one so I can remember your name. So, thank you for the support to this channel, Filipino Life Stories. Thank you very much. And honestly, I'm having a difficult to manage my time. And I have a subject, of course. But soon. I'm praying. Mr. Harshad Sani, is this yours? Oh, I don't know. Is this yours, Mr. Harshad? Harshad Sani.
Ortigo Mohamada. Thank you for visiting our channel. Thank you very much. Ortigo. Please support our channel and please subscribe to our channel. Support to our community and for my goal to show kindness sa mga kababayang Pilipino. Maraming salamat sa inyo. And are you a Filipino? Thank you very much. Just chat. Ortigo, just follow the community standard. Ortigo Muhammad Ali. Thank you very much. Ortigo Muhammad Ali. Thank you very much. Muhammad Ali. If you have a channel, I'll check it. Hello. I cannot find your channel, but I will check your channel later, okay? I already have a screenshot here. Thank you. Hello to Chichora Batchat. Thank you very much, Chichora. Yeah, good evening there. And what time is it now? Here in the Philippines is 5:39 in the evening. Please say hello to other friend there. And if you have a channel, thank you very much. Thank you. Chichora Bacha, I will check your channel later. Thank you. I forgot my eyeglass. Hindi lumabas talaga. This riba, Chichora Bacha. Chichora Bacha. Is this?
I will watch your channel later, Chichora. This is your channel, right? This one? This one? I'm eating. Pizza. Still eating. I'm craving for pizza. It's been a long time since I did not eat the pizza. Maraming salamat sa inyo. Mga kaibigan ko, kapwa Pilipino. Hello, pasok. Thank you very much. Puro international tong bisita natin. I'm still having my lunch. Actually, this is lunch and breakfast. Reynald Panton, I'm from Pangasinan, Philippines. Kababayan ba kita? Thank you very much. Mr. Reynald Panton, thank you very much. Let's eat. Hello. H. Bye. Oh, our friend, Humor Di Carlos. Hello, Carlos. Thank you very much for coming. You are funny. Please don't go to my channel because my comment are never on your channel, right? Comment. It's okay if you don't have comment. Just a heart shape only, and that's appreciation only. And you are my long time friend already. Thank you very much for supporting Humor Di Carlos. And thank you very much. The hedge. The hedge.
Hedge. Hedge. 007. D 4 X 4X. The hedge. Oh, I'll check your channel later. The hedge 007. I'll check your channel. Thank you very much. Thank you. Just follow the community standard. So we don't have violation in YouTube channel. Thank you very much. Thank you very much. Yeah, I will check it. Wait. Wait. I will check it. Okay. Roasting. Okay. There. I will beat you so I can. No, I cannot. Tatilodsan. It's number 1. Yeah. Thank you. What's this? This one is thank you. Uy, how are you? I am Mimi Chitika. Thank you. I hope everyone is okay. What country are you? And we're having a calamities, and forest fire, and even earthquake, but still life must go on. Okay? Life must go on. We will pray for that. That's it. Cut. 78. At
Mimetic Syndicate. Later, I will check your channel and go to watch later, okay? Oh, this is beautiful, ah. I already subscribed to you. We're friends. Mimit Syndicate. Thank you very much for visiting. Oh, you already have a 576 views. Wow. That's amazing. And you almost done. And I will watch your long video, okay? While playing. So you will have a watch hour. Let's see. Oh, you already have a sponsor, right? It's playing, okay? It's a short. You have to have a long, in the long video. Yeah, we already friend. Me meet Tisenkan 4708. Thank you very much. Just keep on sharing videos, especially the long video. You have to have a long video, okay? Wait lang, wait. Yung ka naso takin. Naso pala minutes lang. Wala ni i-take up mo lang yan malay. Pa-take up mo lang. Kaya naman. Hindi di. Tawag mo lang si Rin. Pa-take up mo yan sa plastic. See you later, okay? And I will check all your channel. Coffee. I have a short period of live. And wait, I will picture this one. So I will there. So I will come back to you and I'll check it, okay? Thank you very much. Okay, thank you. Thank you very much for coming, and I will meet you in our next live again. Thank you for supporting our channel. Be a part of our channel. Join, be a member so we can support our goal to help, to share our kindness to all the people, especially our Filipino people. And visit Philippines. It's good to invest here and to buy properties also. Thank you very much. See you. I will check the there. Yeah.
Thank you, thank you. See you in our next live. Thank you very much. God bless everyone. To my fellow as a Christian, God bless, protect, and keep safe always. Thank you very much sa aking mga kababayang Pilipino. Pag-ingatan po tayo ng Diyos, awat loobin ng Diyos ang lahat. Mag-ingat po tayo sa mga kalamidad natin. Lahat po ng ito ay lilipas din. Magdasal lamang po tayo. Thank you very much to all fellow people for coming. And please support our channel, Filipino Life Stories. And I will give a shout out, of course, to show kindness to all. Thank you. Ay, paki-take out na lang ito. Thank you. Na-stuck itong ano ko. Thank you, thank you. Madison Residential. And. Oh, no. Ay, sasapod siya to. Wala kaalam wala ko. Oh, wala akala. Hindi ko ma-out ito. Itong ano ko. Nako. It's community integration. Thank you for coming, and I cannot out. Hindi ko maka-out. Thank you very much for coming. I'm already out in the resto. This is it. I'm parking there. This is our place. Yan. Ah, Makakasenta. yun. Ay, dito na eh. Okay. Hello. I cannot out this. Okay. Wait. My stand is low but my gimbal. Not close. It's not close. Yeah, it's raining. Okay, it's raining. It's raining. Oh. Okay. Pandesal. Ay, oo nga, no? No. Ay, parang gusto ko yung ano. Yung ito na lang, oh. Yung food. Hello. Good afternoon. Ay, sir, good afternoon. May kid, man order like it. We will order food. Kami, Ay. unit kasi sa light. Kinman, apigan ko Hello. kasi. Oo nga. Green apple.
Sa may po, akaposet kasi mga. Ako kasi bayan na kalaman. Kato namin natungpunta kayo ng German, titig kami sa In Apple lang si Hong Kong, din. wala kong sumahala, yung Santa Fe, Coaching. Ay, nari man utat. Ah, sige. Wala, to. Ang ganda ka rin. Pag-order daw sila. Ay, order kami ng anong brother? Busy sila, panahon. Fruit tea. Amay. Ay, yung may sago, meron ba yun? Yung kulay green. Pero si Nabila. Kulay green. Matcha. Flavor. Masarap ba yan? Apo, bestseller po natin. Isa lang? Anong size po mata? Anong size ang available ba? Ito po, 16 rolls plus 22 rolls. 22. Basta po ganun. Ay, malaki. Magkano yan? Ano po, sa matcha namin 90. Ay, malaki na masyado. Ayaw ni husband. Yung maliit lang. Ito po, Maliit lang. 70 po. O, yan lang. 70, 80, 90, di. 20 lang. Di, okay na yan. Pwede na yan. No, tapos tikman ko yung pandesal nyo. Ilang pandesal po? Hindi na. Hindi. Ay, kakabik lang. Oh? Ano? Oh? Ikaw nagbibig, sis? Wow, maganda. Sige, bigyan mo ko ng 4. 4 muna. Actually, kakakain lang namin. Kayo bang may-ari? Kayo may-ari. This is our ating kababayan. This is their business. Okay? Welcome to Filipino Life Stories. Yan o. Ito yung kanilang business. Apo. Yan o. Yan. Supportan po natin ang life stories ng mga Pilipino nagninegosyo. There is their burger stick, 270s ng palukan, 140 pandesal. Yan. May gimbal is maganda tong business nila. O yan. There. Business. There. Business nila. See, mga kababayan. Yan. This is crinklets. This is the crinklets. How much the crinklets? Ano po, 40 pesos each. Ay, no. Pandesal na lang muna. Sige po. Yan. Yan ang mga ano nila. Oh. Shout out, brother. Shout out to Filipino Life Stories Live. Live tayo ngayon. Yan, oh. Papalo mo po yan. Papalo. Bigyan kitang kite. Ay, sige po. Tapos mamaya, i-picture ko. Ha? Yan. Supportan po natin ang ating kapwa Pilipino nagninegosyo. Yan. Pag loobin ng Diyos. And I will share it to you, our Filipino community doing their business, their simple business. O, ganyan lang. O, yan. O, kasarapan ni brother. Ganyan lang paggawa niya. O. Yan. Taga saan ka, brother? Dito lang po sa Dito lang. Mag-shout out ka kung sino yung kakilala mo. Shoutout po sa mga kaibigan ko dyan. Taga Mga taga, ano po, Lukaw. Lukaw. About the ibang bansa. Sa ano po, Canada. Canada. Hello to marami tayong kaibigan sa Canada. Ay, okay po. Shoutout po kay Norin sa Apelido. Ontario. Yan. Ontario, Canada. Valdez kami. Ay, Valdez po. Oo. Ay, taga saan po kayo? Sa Bugalyon. Ay, sa ano po? Pero may bahay kami dito din. Ay, okay po. Yan. Paggawa niya. O yan. Simple lang. Oh, di ba? Support. Thank you. I-out ko na sana to kanina. Pero, good evening. What's going on here tonight? Hello, Froggy Gold Prospecting. Thank you very much. We are here in Filipino business. Supporting our Filipino business. Yan, may pandesal. Pandesal. Ano kayo dito? Pandesal. Yan. Wala ba nagagamit ta?
Siga to, hinti to dati. Pandesal. Namumalagan ta. Okay, na may hatchback. Oo. Pero may sweep, anta mo, may sweep. Automatic, okay. Matrix may transmission. With air condition man. Bagong Isang to sir, solo siya, pero manaro ani. Hmm. Wala kasi balak man kini. Ano? Kasi nga tanay, ko na ba tanay. Malaysia yung tumiti. Kung sinabi sa mga ano, ang galo, maswak, sarap to. Kaya ako Sister, nukin, bang kami dyan. Ah, sige. Da- Tikman niyo po yung mga ano namin, mga special. Oo, kasi alis alam na namin to. Actually, may kausap kasi kanina sa dyan sa panaderia. Nandiyan po kayo. Kanina, may client kasi kami. Kasi nagbebentak ng lupa. Ayan po. Pwede po kayong mag-ano dito pag may mga Pwede meetings rin. ka. Sige, mamaya Matikman niyo bibig. po yung aming mga, meron po Yan, ako yung sinampalukan manok. Yan po yan. Yan, Tagalog, oh. ano Wow! po yan, ano po, sinampalukan Titikman manok. natin yan. Tikman niyo po, tsaka yung mga Yan. pork ribs na kaldereta. Pork ribs Yan po din. yung mga opo. Siya ang may-ari. The humble. Shout out daw sa mga ibang bansa. Yan. Ay, ganun Siya po. shout out. Oo. Yan yung mga bisita natin. Yung mga yan. Dami ko pong walang followers. Dalawa yung channel natin. Filipino TV and Filipino Life Story. Hindi, kukunin ko yung card mamaya. Bigay ko. Kasi na tong cellphone ko, naglobat kasi yung handle ko na pang cellphone, yung gimbal. So ito, hawak-hawak ko mahirap. Kailangan mo din kasi mag-live para legit. Ay, opo. Hindi nila sabihin na robot. I'm not a robot, I'm a human. Okay? So I'm doing live. Maraming salamat sa iyo mga kababayan ko. At mag-out sana ako. Ayaw niya mag-out. Nag-hang. Nag-hang siya. Nagtutuloy-tuloy lang. Umaandar yung niya, yung number niya. Kita niyo umaandar. Yan watch hour yan. Iba yung sa YouTube, iba yung sa Facebook. Pero medyo nahihirapan ako sa Facebook kasi maraming mga pumapasok na unwanted. Biglang papasok dun sa messenger mo, kaya careful. Nadali ako nun eh. Nadali yung Gcash ko dati. Gagamitin yung pangalan nyo. Magme-message sa mga friend mo, ganun. Nadali ako. Kaya hindi na ako nag-live. Kaya sa YouTube, medyo may peak. Kaya YouTube na lang, capture na lang. Kaya sabi ko na kung alam lang namin to na, kaka-open lang ba? Open lang po namin. Ayun, dito na sana kami Meron po nag-meet. kami yung mga client na pabalik-balik sila Oh? yung kaldereta. Sa inyo na to, lahat na to. It's very good that this is the idea of your business, no? Lagi po pinapakain namin ito. Kaya lang, naisip mo. Pero tama naman. Hindi naman ako mag-uso. Then yung anak ko is graduate lang HR. Sabi ko na lang Yan na lang. Tsaka naman sabi nga nila kung masaya ka sa ginagawa mo, tsaka at least sa inyo to. Diba? Hindi sa inyo to, kumbaga hindi kayo nagre-rental. Kasi yung iba nagre-rental pa. Masakit yun. Kaya nga po yung price na napaka-reasonable. Reasonable na yan. Okay na. Nakita ko na po nga. yung mga authentic na mga namin, mga recipe. Tapos konting na lang promo. Pagbalik ko, doon ako magpo-promo kasi kailangan kumain ka. Kaya mag-o-order muna ako ng mga pagkain nyo, tapos promote. Tapos shout out, ang balik naman natin sa compliments, shout out na lang, tapos subscriber, ganun lang. Yun lang ang ko naman. Kasi actually, open na po tayo dun sa mga ad business. Pero syempre, medyo ang economy natin ngayon, medyo kasi. Calamity. Kaya later pag o-order muna kami, tapos yun. Mamaya ko bayaran muna. Nandun na pala. Nandun na. Abay ko lang na.
Pero Yan. mais Ito na yung tea na in-order natin ni Madam. O, yan. Kaya, paano ko sunod na to? Sister na lang tayo, ah. Uy, sa kanila to. Tamang-tama dito tayo kakain. Pro-promote natin yung pagkain nila. Di ba? Sige po. Buti na. Oo. Kaya ipatong mo na. Yung mga ano namin dito, mga special. Kasi wala rin Yan. yung tatangkang pumatagkin. Gawin. Classic mga Pilipino. Thank you. Gawin lang O, mo mga, sa yan, sobrang o. parla. Ay, dalap natin. Gawin lang. Pero may Shake, transport shake, mo. shake. Dito siya. Ang may-ari mismo ang gumawa. Abala sa Napaka... siguro. Dapat sama kasi makatapos yung mga kagano na ayos mo. Gano modelo no alam na ayos. At least ayos mo. Ano ata sir, timing po namin pati tayo na Thank you very much Sinatan ko ang may iwaran si Pwede Alam. for coming. Oo. Ano po ba di tama to? Siyempre gabi ko nung dadala po kami maayos. Napi ka lang factor. Wagi Gold Prospecting, thank you very much for coming. Siguro bono doon Wait to lang, wait. sinalata mo. Just wait, okay? Stock eh. May stock to. Oh, isa. Air condition Ito mo. yung ano natin sa Ah. Filipino Lifestyle. Abay kailan dyan sir. oh. Mag-meet lang tayo sa... Tapos mamaya mag-meet tayo. Ito yung sa... Diyan kami dati si Madam Nabot. Dapat Ah, Ito yung ano... si kami dati Ito yung ating... contractor kami dati dyan. Deped. Kung may kakilala ka, may Kami na. Ay BIR. May Lalagay ako may sisilip ko ng BIR kasi may SOP. leaflet. Yung napipakilis to, napiresibo to man eh. Siyempre, meron. Kada yearly, pe-penalty ko kami. Ako, puro penalty. Tuloy kita mo eh. oh, ano po lang. Kapa, Siyempre, meron tayong blessing. imbis na kung kita kay Daisy, halo na lang na tigimong ka po. Ito si Madam na burso na kaya kontak nila sa mga Pag Depende. pumapasok ka, Ang gagawa kami electrical. Pero electrical ang nababala kung gawin sa building sa. kaya pagka Wala dyan daily, DPS, danong ng truck. Pero sasabihin, Kita. may pitan. Pero maganda kasi may nasusunod sa kanilang pala. Ang sa problema. Mas problema. Sa nararan na mayroon pa katutong. Ang dami hindi diskaya. Ah, Ang manasisiman si diskaya. Dadako sulaban to man. Pakpile mo man ang complaint. Siyempre, na-complain mo may sa kay official, i-block ka sa makala. Manauman, yan pala na. Inuman to'y discard ito, ya go with the flow. Malaki. parang sama lang agos. Sa problema bala, yimabang. Pa-interview. Ipaweto. Empo ito. Dapat. Safety ko lang. Sa may payong. Sa kumpikuan po natin, at nung wala na tanang kakawal na ito, dapat sinukto lang. Ito lang. At ito iyaka. Kuwan yung tayo sports kaya kinay, alam yung lulugaran na kinay. Mamaya ko ba yan? Makapal. Talaga si Julius Babaw. Oh. Pinayaran to. Let's drink. Ulaban natin man, di ba? Eat. Biyaw ako. Laban ng mayor eh. Kato na pa-interview. Oo. Nga po, kasi ang tato lagi, good points. Makapoy sa political advisor ko kasi. Di ba? Di ba natalo? May, kumbaga tanan lang pong irad-irap. Although nanggaling London siya to, pero grabe sufferings na istorya na dokumentary ito po. Para ganta, alam namin mo yung wala na burdo may marakot sa bilay ito. Oo. Dati ako yung dapat. So, ang negosyo natin sa rin? Aman, so kin, may buy and sell. Pero personada daw, sige. Buy and sell, tapos real estate. Real estate siya to. Actually, aman dati ako, gagamit nito, aming pigalaban. Kanto, mas malaki, may nakala ka, yung shop ko, may big bike ko sa may views. Mamalay ka ba ito yung pan-service? Ta dati, bike rack mo. Medyo may kutsi kasi no, hingakeb. Okay naman siya, pero
Modelo making kasi 22 model na views. Kaya na ngayon. Alam yung 550. Tama yung motor kasi, singa wala 560 so presyo to. Tama yung Kawasaki CX2. Mas gastos eh. Okay. Saan ba? Grabe. Dalig to lang ba lang. Thank you very much, Tate Luisa. Thank you. Alam mo yung sakit Aman bensin ko. Parahati, thank you very much. Tapos buko rin eh. Mr. Harshad Jasan, we are friends already. Thank you very much. Miss Princess Sasha, 590, thank you very much. No may gugrupo ka, dapat wala kwarta. Thank you. My cellphone is already, oh no, it's 12% already. Thank you very much. See you. Malaba, puro, may big bike, papurma. See you. Nga po yan. Santa kasi na may grupo ka, makala kayo negosyo ka. Nga po ba, may Puro istorya. puro istorya mo tig coffee shop. Antuyak. Nandito na, business card din si Bilabad you. Ayun. Pero it's Pine Woods, Baguio City. Ah. It's a good investment, marakap. Oh. Sa no, walay na i-recommend nyo. Oh, Ay. Jacalasis. This is a practical ito na business nyo. Maganda. Siya ang nag-bake nito. You taste it. Yes, it's partisan. May ba siya, Tagalog kayo doon? Si Kato. Ilocano? Yung Tagalog po doon. Ah, Actually Tagalog. doon sa Nueva Ecija, ano po doon, Ilocano, Tagalog. Kasi may mga part po doon ng Nueva Ecija na Tagalog, tapos yung part ng Gimba, sa Generaltinho, may mga Ilocano pong part yun eh. may mga Ilocano. Ang Tagalog naman po, mga Tagaldapan, San Isidro, Hain, yan po yung mga pure na Tagalog. Kabanatuan. Ay, Kabanatuan. Galing nga po na biyahe namin noon, yung Santiago. Isabela. Isabela. Ano yun sa Ilocano? Ilocano eh. Ilocano doon, sa Isabela. Napunta lang kami by accident eh. Ang hirap ng daan noon yun ha, mga 90s pa Pero yun. maganda na. Maganda na. Ha? Maganda Okay na na. po yung daan doon. Sa Balet, papuntang Balet. Ang ganda na, ang ganda na. Ala, yun ang gusto namin punta. Tsaka, Oh, maganda po. hindi pa napunta Lugar yung ni sis. Bujiti oh. Maganda po Oh. dun sa Balet. Okay. Pala. Ang dami po. Balik sa pasyalan. Maganda po dun sa May pasyalan din man. Manakap lang ko no. Wow. Nagmamotor-motor kami. Nagmumotor din kami. Mabuti yung anak niyo. Gusto niyang ganito. No? Hindi na siya nag-practice as a employee. Ano? Hindi na. May kakasawla. I-try niya sa Carrefour. Hindi may dati. Try niya lang. Tingin For lang nga, sir. experience. sa barko. Oh, pero kuha siya ng Siemens book. Dati. Ano Si yung Mans mga Book. hinalaan? Sa lang Wala ni Sakuya adventure bike. Para alis, Sakuya Sports, mag-explore din siya. 2005 na yun. Sa barko. Anyway, this is yours May- naman. You can have a one, May kahit isa lang na tauhan mo lang. sports bike ko. Para Galing your ko anak talaga, is marami. makapag-explore Talaga, din. Parang iwan po sa kanya. Pero may babiyahe kami, ang leader kami. Hindi maganda rin natin may King, wala kami Baguio, Kantura, wala kami King. Oh, Bali. para yung idea Bali. niya as a businessman, Pero as a entrepreneur, mas lalawak yun. Bakit hindi pa ganun? Siyempre, he will, Sa personal. he will encounter Less the than social normal siya, media, no? yung Normal mga express iba-ibang rate, putahe ng pagkain. King, napoy traffic. And how about the drinks din? Mas mahigit Ma-adapt kayo yun yun eh. Oh, Tama. tapos dadalhin Single. niya dito sa atin. Maganda. Marco sa Siemens kasi book ang medyo- kailangan niya. Pero safe. Tapos pagka gusto niya naman Oo. Kailangan din may mga training. Balag lang tayo dito. hindi kasi HRM siya na ano, di ba? Iba na ang term na HRM na yun. Wala ka siyang work experience. Mga Sago. OJT Oo, lang. balibali mo, Tiago. Hindi, kasi siyang may-ari dito eh. Kayo. So, ito ang pwede niyang gamitin na owner siya Landslide grant. ng cafe. Wala. It's a cafe restaurant. So, yun ang ilagay niya sa kanyang Abay nila holiday yung experience. experience. Pwede pa lang sa... Ay, 1 week nila pa yun. Overqualified na siya. Dati mo dyan. Kasi siya may-ari. Oo, kami. Oh. Tapos picture niya yung mga ano dito. Ganun.
Nami akong kaibigan na ganyan. 2 weeks pa lang. Sa 2 weeks ka lang, hindi pa namin masyado. Ano, gawa kayo ng flyers. Oh, ma'am. Flyers. May bang po ito. Punta-punta kayo dyan sa mga dito-dito. May basic karganan sa mga Hindi, sir. Hindi mo na unahan mo lang, ikaw Hindi, na. mas Oh. okay pag flyers. Lalo sa munisipyo. Kasi kung makikita nila yung mga dito. Titipid. Oo, sa flyers na. Hindi ka nakagarap mo eh. Man lang ito, dapat. Kaya minsan namin magtitipid nag-worry ka. din dahil sa inyo naman to eh. Dapat alam mo, namin naman alam na. Pero wala na, kapit ka lang. Basta huwag kayong papaano sa ano, sa BC. Pigari rin pa Alam niyo na. Kaya na-check niya eh, bago-bago pa lang eh. Mawang lang ano. Oo. Ito, hindi tayo sa rin. Oo, tama. Thank you. It's already low bat. Eh, malaban. Oo. Picturean ko nga ito, takatibayan. Kasi minsan, magtatampo sila. Magtatampo sila. Tatlo-tatlo Ang sila. iyon ka, at least yun. Ay, nako. Tignan kita sa YouTube mamaya. Mag-picture tayo mamaya. Thank you. And Tapos makapangistorya tayo.